Nobody's perfect, but your body can be perfect in sure fit measurement. Kaya tara na, magsukat at maglista. Sa ating last episode ay ang sum up ng pagkuha ng sukat ng katawan. Bawat sukat ay nalilista ayon sa pagkakasunod-sunod upang tayo ay hindi malito at makasigurado na walang makakalimutan. Dahil bawat sukat ay mahalaga. Ang pagkakasunod-sunod or sequence ay ginawa para ma-memorize ang pagkuha ng sukat ng katawan so that you may be able to make your own or client body measurement chart. Sa pagkuha ng sukat ng katawan, gawin ang mga sumusunod. Unahin ang pagkuha ng sukat na vertical measurement or patayong sukat. Isunod ang horizontal measurement or pahalang na sukat. At gear or circumference o paligid o paikot na pagkuha ng sukat. Sabi nga nila, practice makes perfect. Ito po ay sample ng body measurement chart. This is the application of theory. Ito ay halimbawa ng body measurement chart kung saan nakasulat ang abbreviation ng sukat ng katawan. Katulad ng nabanggit kanina, uunahin ang vertical measurement or patayong pagkuha ng sukat ng katawan. Front figure, in abbreviation FF, bust height, BH, back figure, BF, armhole depth, AHD, hip 1, H1, hip 2, H2, blouse length, BL, skirt length, SKL, pants length, PL, at crotch, front crotch or back crotch. At ang sumusunod ay ang horizontal body measurement. Shoulder length, SHL, full shoulder, FSH, chest width, CW,
Post distance, BD, back width, BW. At girth or circumference or paikot na pagkuha ng sukat tulad ng neck, N, HB, high bust, FB, full bust, UB, under bust, waist, W, hip 1, H1, hip 2, H2, armhole, AH, sleeve width, SLW, and bottom width, BTW. Guys, mahalaga po ito na memorize natin. Ito ay isang part lamang po ng exercises. So, dito po nakasulat ang name para kung magpa-practice po kayo. And then, ito pong mga blankong space na ito. Dito po yung name ng client or yung mga susukatan ninyo. At dito nyo po i-fill up yung mga record ng body measurement. Accurate record ng body measurement para makapag-practice po tayo. At later on naman po, mayroon din tayong isang klase ng chart ng body measurement. Ito naman ay measurement form for client. Katulad po nito, may nakalagay ng name, contact number, address. Ayan po. Ang mga details ng inyong client. At narito na nga po, hindi naman lahat ng sukat na ating pre-practice ay magagamit. Ito ay kung ano po, nakadepende kung ano po ang klase or design ng damit na inyong gagawin. Ayan po. Sabi nga nila, practice makes perfect. Ito po ay sample ng body measurement chart. This is the application of theory. Ayan guys, mag-performance checklist tayo kung tayo ay nakapag-practice na sa pagkuha ng sukat ng katawan. Ito ang mga criteria or pamantayan para makita natin ang ating performance. Una, nagawa ko ba o nasundan ko ba ang tamang pagkakasunod-sunod sa pagkuha ng sukat? Did I follow the correct sequence and positioning? Yun po ay makikita sa part 2 ng ating taking body measurement. Pangalawa, nasundan ko ba ang tamang pamamaraan or did I follow the correct procedure and guidelines? Yan po ay makikita sa ating part 1 ng taking body measurement. At pangatlo, naitala o nalista ko ba ng tama? Did I recorded the accurate body measurement? Suriin ang inyong sarili. Practice makes perfect. Sapagkat po, ito ay mahalaga sa pattern making. In garments or clothing, pattern making is considered as a technical subject. Kaya mahalaga po ang mga basic abbreviations or short forms sa paggawa ng pattern. That will be our next episode. Ayan guys, dito na nagtatapos ang ating episode, Body Measurement Chart. Sana po ay may natutunan kayo dahil sewing is continuous learning. Ayan po. At see you sa ating pong mga susunod pang episodes.
Thank you for watching. Bye for now. See you again.